Hello, uy. Hello, nindot naman day kay diri sa Bonifacio Shrine. Ang ganda nan pala dito sa Bonifacio Shrine, guys. Yugi ko ninyo magtanaw sa fountain lights karon, okay? Dilim.
Wow, mauto. Wow, grabe kaayo nindot, diba? Ang mga fountain. Imagine nyo na rin diri sa Manila, guys. So karon moadto ta sa underpass diri sa May City Hall sa Lagos Nilad. Ako na to kung sa kagwapo diri. Sikat ba ni? Ayan, tanawa guys. Nindot kaayo, diba? Kani mga painting niya sa diri nga part o mga history sa Manila. So namoy time to visit here, makita ninyo ni. Gwapo kayo makita ninyo mga history sa Manila. Naging tourist spot na ni siya o naging trending na ni sa uban mga vloggers. Nakita inyo sa Facebook, sa YouTube, diba? So if ever na mo time, pwede mo rin magpa-selfie. Ayan. Ayan. So libot-libot sa ako. Nga kay ginahan man jud ko. So ako na pud ang maging subject. Ako na ay nagagunit ng taga video pero gatik lang doon. Sige. Ako lakaw daw ko kunungay. Wala ko nag-face mask, diba? Pero pwede mong mag-feel. May social distancing. So ayan. Lakad ka. Ayan. Lakaw kunungay. Model daw. Ayun, so muna siyang Lagos Nilad, guys. So if ever you have time to visit here, pwede kayo mo magpa-picture diri. And ayun, so diri lang magtapos ako video. And abangers mo more sa akong mga upload, okay? Thank you, and please subscribe me. Bye-bye. This is EXO TV.